aking maliit na backyard poultry at nag-aalaga ako ng 10 native na manok, may 3 bibi. So isa sa malaking pagtitipid sa ganitong operation, sa ganitong household operation ay yung paggamit ng mga natural food katulad ng asola. Since hindi sila makalaya dun at makakain dun sa mga damuhan, siguro mas maganda na lagyan din natin sila ng mga natural plants katulad ng asola. Ang asola ay isa sa pinakamasustansyang halaman na po pwede natin ibigay sa ating mga alagang poultry, sa alagang isda. Ito ay may higit sa 30% na crude protein. Ginagamit din itong fertilizer ng ibang bansa. So, kailangan lang matutunan natin yung simpleng pamamaraan ng pagpaparami ng asola. Dito sa aking maliit na farm ay pinararami ko ang asola sa canvas tanks, sa ibabaw ng canvas tanks katulad nito. So every morning, nag-aani lang ako ng isang timbang asola at saka sa afternoon isang timbang asola para ipakain dun sa alagang poultry at dun sa ating mga isda. So kung maganda yung tubig natin galing ng palaisdaan, for example, ay mabilis dumami yung asola. Kung nabigyan ka halimbawa ng 1 o 2 kilo, after a week, doble na yung dami ng asolang na-produce mo. At kung hindi naman maganda yung tubig, mahahalata mo naman dahil yung asola ay magiging brownish katulad nito. So, ibig sabihin lang, magpasok ka ng bagong tubig at nang sa ganun, maging green ulit yung asola at mabilis dumami. Yung asola, kung maraming nutrients na sa tubig, ay mahaba din yung mga ugat. So, mahaba yung ugat. So, at green na green. Marami rin yung mga maliliit. So, ibig sabihin, nanganganak. Patulad yan. So, doon sa mga mahilig mag-alaga ng hayop, konting hayop, konting isda, malaking tulong itong asola. Yung ating mga plantito, kung kumbaga sa halaman dito sa atin ay pistito at pistita, pwede rin natin gamitin yung asola. So, para tayo hindi bili ng commercial feeds. So, dito sa mga tanks ko, marami akong asola. Panlinis din kasi ito ng tubig. Meron din akong asola dito sa aking Isdat Gabi project na may kuhol. Masarap yung kuhol kasi herbivorous sila. Talagang malinis, hindi sila kumakain ng kung ano-ano doon sa putik. Itong golden kuhol halaman or dahon lang yung kinakain. So yung asola ay magandang pagkain din ng golden kuhol. So pagkayari nitong video natin, lalagyan ko naman na siya ng asola. So ito yung ating content tips sa umaga about aquaculture at urban agriculture. Magandang umaga sa inyong lahat.